nandito nga pala po tayo upang gumawa ng bagong tutorial about sa Globe 5G Net. About papalakasin po natin yung signal ng Globe ninyo up to 30 Mbps. At posible po tumaas ito hanggang 40 Mbps na pwede po ito sa gaming. Okay, simulan na natin. Ngayon guys, pumunta tayong settings. Pagkatapos ng settings, hanapin natin tong SIM network settings. Right-click natin to. Ngayon po, pipili tayo po smart RTM malalagyan natin. Ngayon po, sabi ko po, ang gagamitin natin ay TM. Pero pwede naman po ito all network na meron kayo sa inyong cellphone o mobile device. Then click natin ang TM. Scroll down lang natin para mahanap yung access point name sa baba. Dito po yung access point name sa baba. I-click natin to. Then, para mag-add ng bago access point name, ipipin natin tong plus button. Yun nasa gilid pong plus button na kulay green. Ang main po yung lalagyan natin dito ay Globe Space 5G Net or Internet. APN po ay 5G Net. Yan po. Proxy not set, port not set. Username tricks.net. Password not set. Server www.google.com. Lagi po natin server. MSC not set. MS Proxy not set. MS Port not set. Authentication type na po tayo. Authentication type naman po ay PAC. APN type default and SUPN. Yan po. APN protocol IPv4 IPv6. APN roaming protocol IPv4 IPv6 din po. Sa bearer naman po ay unspecified LTE GPRS at EHRPD Edge and NR. Make sure po na sundan nyo yung sa bearer naman po natin ay specified LTE Edge GPRS EHRPD and NR. Then click OK. Make sure na tama yung nilagay nating APN para gumana sa inyo ang flex ito na gagawin natin. Then click natin tong check para ma-add yung ating APN. Are you sure save APN? Then click OK. Then make sure na sinelect natin yung APN natin ginawa. Then airplane mode. Wait lang po tayo ng ilang segundo para bumalik yung ating data. Then, yan ang una po natin. Wait natin lumabas yung signal indicator sa taas ng ating cellphone. Yan, okay na po. Ngayon po, subukan natin ito sa speed test. Kung mabilis ba man sa inyong device ito, masubukan nyo rin po ito kung gaano kabilis ang ating speed test. Based lang po ito sa location ko. Dito po ako ngayon sa San Pascual, Batangas. Kung di naman po mabilis sa inyo, pwede naman po ito subukan sa ibang device. Make sure na meron kayong signal or full signal ang inyong cellphone. Ang gamit ko nga pala po ay Globe Telecom. Then, nakalocation po tayo sa Santa Rosa. Based na po dito sa ating speed test. Then, click na natin to. Speed test muna po natin kung kaya nakabilis ang ating APN. Sabi ko nga pala po sa inyo, umaabot po siya ng
33 plus o 30 up. Based lang po sa location natin. Ngayon, ang upload Mbps naman po, maabot din po siya ng hindi naman po gano'ng kataasan pero puts na rin po sa ating mga katriks. Yan po, natapos po ang ating speed test. Umabot po siya ng 37.3 ang download Mbps. Ang upload Mbps naman po ay 12.6. Then sa MS, yung MS, yung pag tayo naglalaro sa Mobile Legend ay 34 ms. Yung ping MS po natin. At ayun lang po, pwede nyo po subukan ito. Ayun lang po, pero pwede nyo rin po subukan ito sa mga mobile device ninyo. Yung nakasagap lang po ng signal. At kung signal nyo ay mahina, pwede rin niya nito palakasin ang signal ninyo. Kung 2G, 3G, mahigit 4G. Pwede rin po palakasin ng APN nito. Okay guys, marami po salamat. Thank you sa pagsuporta kay My Bright Place. Have a good day guys. See you sa next upload natin sa YouTube channel natin. Ingat palagi guys.